Doon, makauna-una sa'yo ni. Gutom na. Gusto na ko makalay. Kasi ko patna. Ryan live. Nasok na rin. Nasok na ako. Kapaling mo na dito. Pagkalangan na may imray, hindi kaya. Himarayaw, hinangunta. Lago na doon. Okay, pagkakantaan ni please.
Ryan ini. Ay, 50 pesos. Nama una kau, nama. Ilang ba sa nililaw? At mga yung kulot? Oh, sapa cute sa ahang. Medyo sa lapit na lang pagkalam sila. Amo na siya ending mo yan, Ryan. Makabati in nasutog. Nagmanis. Manis na ayaw na. Ako na kau, Ryan. Di ba? Asawa talaga kau amaw. Ina, matay na. Gusto mo na ko rin mga laya. Mag-aakit ka pa kita kay oto-oto mo. Hello. Bebe! Bebe! Wala! Meron na Koreang muna kita. Papangalan ko ni Ryan. Yeah! Sali mga kawal, yung pinakapangalan. Wala! Wala kita rin. Mag-aakit. Lang anuman. Crush ko tuod in what's from Okay, pagkakita tayo ni Chris. Yana inaulit bilang ko na lang. Nakakuha na yan, Alin. Idol, ni Ryan. Si Annalyn yan. Ay, mga Annalyn yan. Magkailo na. Magpakitaon naman. Ano yung black ko tuon. Pangalay ko, Ryan. Ni Annalyn. Annalyn yan kay Mardang. Yan, magkailo. Annalyn basta yan. Annalyn Mardang. Aneng ko, baraan ko mga piti, mga siyang nga na yan. Ang mga tayo maapura yan. Gumalang na yung silihan doon. Pangalayon ko, kulumuli ka. Yeah. Gusto ko yan ang silis na. Ala, Ryan. Baba, kaboy. Ala. Pamasa pa mo ko nga. Yan. Uy, bantot. Oh, yan, matay ha. Sure na ko ng surga ka. Uy, bantot, bangkaw yan, matay ha. Kayo sa kaw. Ay na. Turasak. Kalasahan kita ng comment din eh. Klasa kita ng comment niya ini. Alia, ipabiyasta ni Alia ini. Dahil ini. Kilay.
indong dira na. Kay mo bilat. Pero, matay rin babay ni Kako. Oo, may isa. Pati di ko bilat. Sura ka. Nagpasok kami sa babae ni. Ayaw na ka mo magtalisin kamatay niyo. Doon yan nahadyain talian niyo. Sariin bando dini. Magbabaysin indong na ingkana niya ko siya. Oo, may sabat pilat din nira mo. Okay, ayaw na ako. Murah-murahan na ba ako masukod? Bangko yan na Saudi, mapatay na ko rito nagminsan. Check! Check! Inda paidalin. Inggit mo sa inda. Malinggat tayong kayo mo. Irayan. Nagdaog. Donbas. At ko ba? Ayaw ba sabihin dapat bilat hindi ramo? Good. Ivan Gaman. Sokol ka dyan. Kaya bin na kurayan. Kita ba yan na may comments in tao yan? Oo na ba yun doon? Ayaw na ako mag-asip. I-block nyo na ba? I-block mo na mag-minsan. I-block ko na. Magsusuwarin nini? Hindi na nasuwara. Ano ba nga sayar na? I-block ko na. Okay na, black ko na. Kita na ka mga pangalaya. Sa ato, ba't pilat indiran niya? Ang luto na sa adun niya, ayrat. Biyo mo sa ato. Malay ko na sa araw, malay ko.
Kaya nakakarada ng sitaw. Welcome mga magulang. Ate Anggi, Darky. Nagulan na ini ha, nagpakoy ng tao. Ate Anggi, di Ate Anggi. Na, ang popilak na sa rinande ko. Mangini mataway na imbe. Bunal. Ang popilak na lang kaganam main load ko. Na ang karay na sa ini. Oo, nahulog. Number mon. On. Isa. Ayan. Matuwan na.
yak-yak na. Yang ka pula. Galupang. Aan. Pula Jin. Kula. Grabe ko isa. Yung sa ano. Ano? Dala naman ito. Lupak-lupak na ulit. Paminsan Oh, yan na number ko. Natin si Zero. Nanagulan na mga lasa, kalasahan. Tagat. Ito pa kuya ko yan. Stop po ba? Yuto yung kangbian na. Uy mo dahil Juan. Sir po yan na yan. Sir po. Yung pa yung niya ayun mo na pa yung rin niya tapos Ayun po napahinga rin. Daw pa siya. Sabi, hindi nakita natin patatas. Ay, manong. Okay, napatayon ko na kasi kuwan nagula na. Eh,